kung ano, tag dito. Balita ko kasi siya ka po daw dating NPA. Oo naman. Mga ilang taon po kayo nung araw na yun? Ang edad ko, simula ng 18. 18 anyos. Ba't nyo naman naisipan na pumasok na bilang Hindi, kasi ganito, Kwento nyo nga sa akin, tay. kaya nagganito nangyari. So yun po mga kabiyaya, mga kakwela yan. At ngayon naalis po ako ngayon para mamigay ulit ng biyaya sa ating mga kababayan. So yun po, kasama ko sa Kuya Ross DDR TV. At si paring Joms na nagtatago doon. Yan. Busy pa siya. Yan. Pa-subscribe po kay Kuya Ross kung may natitira pa dyan sa subscriber ko. Sa kay paring Joms. Yan, mga trio Kuwela family yan dito sa Taguig. Yan, so hindi ko alam kung saan kami makakarating nito, pero bago lahat, pupunta muna si Joms dun sa binablog nila kasama si Kuya Ross, tapos sasabay lang ako. So yun po, at alis na kami. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel ng buong trio Kuwela family na nandiyan po sa description ng kanilang mga. Nga po pala, may shoutout sa nagbigay ng damit. Yan, si kay Sir Arthur Seya. Yan, may pangalan na J.K. Baro. Yan, support po natin Arthur Seya. Yan, nagbigay ng aking damit. Na-miss kong suotin to. Yan, nag-aantay pa kami ng helmet. Ang tagal nung kumuha. Po mga kabiyaya, so nandito tayo ngayon sa kay Tatay Francisco na yung binanlag nila Kuya Ross at ni paring Joms. At ngayon ay birthday niya. Panoorin nyo na lang yung video ng pag-surprise kay Tatay Francisco sa kanyang kaarawan ngayon sa video ni Kuya Ross DDR TV at paring Joms. Yan, mga trio Kuwela family po yan. So ngayon pupuntahan natin siya at interviewin, at balita ko daw ay siya daw ay dating NPA. Dati siyang NPA na ngayon ay hinahanap yung kanyang anak na si Rolando Salvador. Sa Salvador pala. Sa Salvador. So puntahan natin at kausapin natin, tayo po pala, bukod sa nagpapasalamat ako dun sa binigyan kasi siya nila Ate Rizy Sol. Yan, pasensya na kami, may ngayong motor, nasa gate kami ng kalsada. Binigyan siya na Ate Rizy Sol ng cake at ni Ate Maria Cosinera at pansit at pera para sa kanyang birthday. So tara, puntahan na natin. Sumabit pa ako. Ito yung bahay ni Tatay Francisco. Ano ba ito, sarili niya? Hindi ko rin tatanungin mo kung ano. Yun, aray, sugulit. Yan yung bahay ko sa maliit na. Ito ba yung binigay ni Ate ko? Ay, grabe Ito na yung binigay nila Ate kay Maria Cosinera. Yan. At may baliwag pa. May soft drinks ka pa tayo. Oo. Bago lahat tayo, happy birthday pala Yan, ako nga pala si J.K. Bara. Painumin natin yan. Ha? Ang Supreme. Sige, mamaya po. Kaso naman, wala yelo. Hindi malamig yan. Tatay, ilang taong ka na po? 89. 89 na. May edad din, na rin pala si tatay. Isang taon na, 90 na. Pasok ka na po dun sa yung may binibigay na Sa munisipyo. Oo, pasok ka na po pala dun tatay, Oo, isang taon na lang. Alam ko 80, meron na rin Maroon, sinabi na yan. Meron na po. Pinirma na yan ng presidente. Ngayon, pero nakakuha pa rin kayo, wala pa. Oo. Ang ngayon, halimbawa katulad niya, birthday ako, pagdating ng bigayan ng pensyon sa amin, ibibigay daw ang kalahati. May iba ko tatay, kanino itong bahay na to, sarili nyo to? Opo. Pati yung lupa? Ay hindi, yung lupa kanina. Yan, nakitirik lang ako dito. Nakitirik ka lang. Para may ka, daming lamok tayo. Tawag dito para kahit papano may ka dito. May tirahan. May matirahan. Ano to? Tatay, punong-puno ng gamit yung bahay nyo Hindi man sa akin lahat to. Ay, hindi po kasi Yung sa yan, sa likod ng bahay na malaki. ba't dito po tinambak?
Ay, puno na yung kanilang Puro na bahay. rin daw. Ito hindi sa akin yan. Ito hindi. Ito lang ang akin. Bali pinatay. Ito hindi sa akin yan. Ito ko. Yan. Oo, hindi sa akin yan. Kanila yan eh. Bali pinatira lang ho kayo dito, tatay. Para may maanuhan kayo. Ang anak ko, Matanong ko lang tayo, no? Kung ano, tag dito. Balita ko kasi siya ka po daw dating NPA. oo naman. Mga ilang taon po kayo nung araw na yun? Ano, ang edad ko, simula ng 18. 18 anyos. Ba't nyo naman naisipan na pumasok na bilang Hindi, mag-NPA? kasi ganito, Kwento nyo nga sa akin, ganito tay. kaya nagganito nangyari. Ang tatay ko, nagsundalo ng panahon ng Hapon. Ang kalaban ng tatay ko, army. Pinuntahan kami sa bahay. Ang edad ko mga 12 at ay Bali, hindi i-correct ko lang tayo, no? Yung tatay niyo po ay sundalo. lang. Opo, Tapos kalaban niya, sundalo rin. sundalo, sa rahinto ng army. Ngayon, binugbog yung tatay ko. Dinala doon sa tubig. Doon binugbog, tapos inapakan pa ito doon sa tubig. Yung tatay ko nagkakandar sa sukap, may kasama ng dugo. Ngayon, mayroon kaming baril kasi nagbagong liberation. May baril kami na tinago doon sa drum nakabaon. Naisip ko na kaawa-awa naman ang magulang ko na ginaganon. Paano kaya ako magkakaganto? Kaya yan, naisipan ko. Pumasok ako, bata pa ako nagpasok sa pagka-MBA. Walang ibang pinuntang ko mismo. Timano nung na-release na ako doon, papunta doon sa MBA. Siya mismo pinuntang ko sa barangay nila, Barangay Alegria. Ang mga apelyido, mga magayon, ang apelyido. Ang pangalan nun, Petronio. Ano yan ang army? Sargento. Pinasok ko talaga sa loob ng bahay nun. Doon ko siya pinatay sa loob ng bahay nila. Bali pinatay niyo po siya, tay. Oo, siyempre magulang ko yan. Nakita ko yung magulang ko. Sumusuka kasama yung dugo. O hindi niya naman pinatay yung magulang niyo. Hindi pinatay pero bugbog sarado. Kinukulata pa yung tatay ko ng carbine. Sos, ang sugat ng ulo ng tatay ko. 4 yata yun ang sugat, puro malaki. Pero yun tay, saan pong probinsya niyo? Ano po, Leyte po. Leyte. Tapos, kailan po kayo rito? Ba't po kayo napadpad ng Maynila? Dito sa Napadpad Taguig. ako dito sa Manila 1961. Dito talaga rekta sa Taguig. Oo, diyan sa Pateros. Pateros. Diyan sa Aliw. Ang may-ari ng lupa na tiniran ko diyan, si Artem Tuason, may-ari ng kapatid na may-ari ng Sabungan. Ni Kapikong. Tapos sila, ang negosyo nila, pagbalot. Kaya nakapagtrabaho ako doon sa kanila. Bali, nung umuwi ka dito tayo sa Maynila, ay na yung parang nagbago ka na nun. Wala ka na sa NPA nun. Wala na. Umalis ka Walas na. na ako. Sumalas ka na. Kasi ang sabi ko dun sa team, magpapas sa amin, magpapagong buhay ako. Huwag ka munang malis. Hindi pa pwede ngayon. Magkalahating taon pa. Pero sabi ko, paperman na ako. Sabi sa akin, nung anak niya, papermahin mo na yan, tatay. Kasi anak mo rin yan ah. Kasi yung kamandir nga namin yan, pinsan buo ng nanay ko. Ang apelyido nun, mga udal. Ang apelyido ng nanay ko, ganit udal din. Pero ang apelyido ko kanya Sares. Dahil sa tatay ko. Sa tatay mo. Ngayon, nakapirma ngayon ako. Operation, iwan siya. Kami lang. Utang na. 1 linggo kami yan sa bundok. Wala kaming makain kung hindi magnakaw kami na yung buko. Buko lang. Oo. Hilaw na yung saging na saba. Hilaw Dalaga. pa yan. Hindi. Binabalatan niyang kinakain namin hilaw. Grabe. Kung hindi, kamote. Hilaw din, kamote. Kain. Yung NPA po ba, may sahod din yan? Meron po. Meron din. Oo.
mas maganda ang sahod ng MPE kaysa army. Talo ang army sa sahod. Ngayon, ang sinasabi nga sa akin, Eh, ba't kayo nagtitiis sa mga saging-saging, buko-buko? ay hindi ka man pwedeng magluto. Sa bagay. Hanapin ka kung nasaan yung usok na yun. Mhm. Pagka nakita ka ng Oo nga pala, kaya no? ang mga army sigang lipad ng mga helicopter pero mataas. Pero naka-telescope sight yan sa inyo. Hinahanap mga kampo ng MPE. Nung nahanap ang kampo ng MPE sa Sirong, Barangay Sirong, binumba nila pero hindi sila nakakuha. Ang tagal ko nga nakapasok diyan sa MPE kasi Tapos, tatay, dito naman, is ano na lang natin yung kwento, shortcut na lang natin. Nung umuwi ka dito, nagka-pamilya ka po ba? dito, Oo. nagkapamilya ako dito. Ngayon, ito na nangyari. Ang sabi sa akin, Anya, umalis ka na dito sa akin. Nung sabi asawa mo, Oo, ilan po anak nyo dun? wala kaming Wala kayong ano. taga Bicol yan, Katanduanis. Katanduanis. Ngayon, umalis ako. Punta ko dito sa Kulintan kasi si Walter may utang sa akin na 700. Kararating ko rin galing na Bicol. Siningil ko dyan, kinuha ko yung pera ko. Pag-uwi ko doon sa bahay dahil ang bahay namin nasa Signal. Pag-uwi ko doon, mga gamit ko nandun na, malayo na sa bahay. Nandun na sa puno ng nyug. Doon na tinambak. Sabi ko sa aming adopted, Joel, bakit yung mga damit ko nandun na malayo na? Ayaw po niya kay nanay. Si nanay niya nakakot niya dyan. Hindi ako nagsalita. Umalis ako. Pinalikan ko si Walter dyan. Kinuha ko yung tricycle. Kinarga ko yung tricycle ko papunta rito. Doon ako tumira kay Iba. Kasi doon ako nakiusap. Nasa kanila tumira. Sabi naman ng asawa niya ni Ernie, sige, anya dito ta. Alisan niya ako sa abroad. Mabuti niya may kasama yung pamilya ko dito na lalaki. Eh, yun na nga. Doon ako sa kanila. Mahigit din ako ng 1 taon dyan. Tapos nag-upa ako ng bahay doon ng kapatid ni Iba. Tapos, umalis ako doon kasi magulo doon eh. Dami ng adik. Tapos may binaril pa dyan sa may pintuan namin. Pero wala po kayong anak doon. Ngayon Wala. po, ngayon. Ay, may anak ako pero na doon sa probinsya. Dito wala. Bali hindi niya alam na ganito kalagayan mo, tay? Ano ang pangalan niya? Yung anak ko, Oh, doon si Salvador Salvador. at saka si Julie. Hindi nila alam. Salvador ano po apelyido? Ganon din sabi niya. Kanya Sares. Kanya Sares. Ay, yung babae kong kapatid. Nasa Julie. probinsya? Nasa Leyte? Leyte po. Leyte. Layo. Malayo nga po Yan, kala Kuya Salvador. At sino yun? Babae? si Lisa. Elisa. Yan, nandito. Ito yung kalagayan Nandun ng din ama sa- nyo ngayon. Nandun din sa siyudad ng Tacloban yan, si Elisa. So Nakatira palagay mo tayo, mga ilang taon na ho sila? ay, mga ano na yun, may mga pamilya na yun pumunta. Siguro mga nasa 50 or 40 na. Mahigit na 40. Mga 50 40 ganyan. na, mga 50 na. Kasi 80, magna 19 na si tatay. So yung tatay, dahil handa, galing kala, may blessing na dumating sa'yo. Maraming ang salamat po sa inyo na nakarating. Tingin palang bigas, bigyan ko si tatay ng bigas. Yun, tala. Yan, ito from Ate Richie Sol, Ate Maria Cosinera, yan, Tatay Francisco, ito rin. Yan, salamat at may pocket money pa. Maraming ang Ito naman sa akin tayo bilang regalo, meron ka na rin naman pera at may ulam ka na rin, kailangan ng bigas, Yeah. saka grocery. Yan, Maraming tagal-tagal mo na salamat ito po mga ubos na sa inyo. Maraming salamat. Ngayon tayo, bilang birthday mo, anong mahihiling nyo? Gawa ng may bago na tayong presidente ngayon, di ba? Ay, Si pagkanoon Bongbong. din sa amin. Ano pong mahihiling nyo na gusto mong mangyari dito sa Pilipinas bilang birthday mo? At biling mo na rin sa'yo. Ang hinihiling ko, umabalang ang buhay ko.
At malaki kong pagpapasalamat na siya nanalo pagka-presidente. At ang anibersaryo niya at 30 ng Hunyo sa amin, Fiesta ng Siyudad ng Tacloban. Kaya kung makakarating ako doon, sigurado ko, maghahanap ako ng pera na ipamamasahe ko para hihilingin ko rin sa kanya yung pinangako niya ng nanay niya ni Imelda sa akin. Kasi ang tatay ni Imelda, amo ko, makiro ako ng baka nila, kabayo. Doon sa kanila mismo sa Tolosa, bayan nila Tolosa. Pakiro ko dyan. Ang kasama ko, So kilala ka pala ng mga Marcos tay? oo, wala namang mga Marcos doon. Oh. Ang apelido nila Imelda, hindi Marcos. Si Marcos yung Ang Marcos, lalaki. taga Tayabas. Bali si Imelda Ilocano. Bali si Imelda yung Sigasinyo. Oo, yun ang nandun. Hanggang sa ngayon, nandun yan. Pati yung bulan niya. Mga ang apelido, mga Romualdez. Mga mayayaman yun. Tama. Tama. Romualdez. Mga mayayaman yun. Ang kapatid nun ni Imelda, namatay dito sa Santo Domingo, sa Quezon City. Doon binuro niyan. Nandun ako, araw-gabi, nandun ako palagi. So yan tayo, no? Yan, yun lang ang hiling ni tatay na umaba pa ang kanyang buhay. Mga 200 years pa tayo, no? Joke lang. Yan, at yan, no? Dahil pagkain ni tatay. So yan, may tatay may manok, baka kainin ng pusa yan. So yan po, maraming salamat sa lahat sa Boss Madam Angel, sa San Felipe, yan sila ate Richie Sole and Maria Cosinera. Yan, at mega shoutout sa lahat ng sumusuporta sa buong Trio Kuwela family. Suportahan nyo rin po sila Kuya Ros DDR TV, Paring Joms, Bato Sayoles, Oslik Ibarra, at buong Trio Kuwela nandyan sa description ng kanilang mga links. So hanggang dito na lang po. Tatay, babay ka na sana at mag-thank you ka na lang. Marami pong Bye-bye, salamat po. Maraming salamat dahil binigay mo paberte sa akin. Maraming